Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Dabodal Sominang Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. And welcome po labi na dito sa karon lang ang kita na video. Please subscribe my channel. God bless po. Ayan. Ang butag ma'am. Good morning, sir. Sa itong pamati. Famous akong anak. Ang saan man sim? Sa akong puto-puto. Puto-puto. Kanina, disgrasya biyan niya. Tamo na bulan na padalag doktor. 2019 nila ko na ako sa first boarding house. Sila siya sa? Pag-ibira ko kayo ng birthday man ako pagkaugma, mag-50 ko. Kuan ko balo. Wala ko kay balo. Ako naman sa balay. Puro dugo na akong namatan. Maway siya. Ito, titibuwang naman. Sa pagyan. Anak, ulo sahay. Sa pagyan. Plate, aplaka, nag-tag-thousand-thousand, maulian. Ayan, hay. Asa mo nadapit? Wag man po diri. Asa mo nadapit na? Eric lang naman. Kung nay mo ana, maulian. Sa pagyan. Ana diri jud. Mo ginay pinakakuan mo. Likod, okay ra? Diri lang jud sa left side. Sa una kay nabali man jud ka ng biga ng bike. Paano cuts diri lusot. Hubag no. Ugay man gud wala na ko napahilot dahil mawan. Sa pagyan. Wala na? Pagwapa lang, pagwapa pa ta. Sige. Sige, pasay na kay shout out ma'am sa imong lugar. Wala na sila, bahala na sila, sila na lang magpuan. Sa silingan nga taga Ano Maa. na lang ning so joke sa reels. Facebook raw mo to sa bukas Facebook na puro na lang reels. Lagi oy, Wa naman ni klaro ning. hindi na ba mag-follow, may mag-follow ay. Nagana kay kuan ba? Kapuinas mamita. Sige. Ba, maagi pong ka. Oh, isa ra man yung malis ng anak. Sige. Karon isa lang sa Hantod ko matiguang di man di may magbulag. Isa ra ni mo anak. Duha, lalaki. Ninay ninyo. Ay dili pwede ang siya mo ipon na mo. Ikaw mo ipon sa anak. Oh, dipindiraan ni Ano man? sa balay. Dili nimo pabalinon. Yung sa pagkalugar. Ay uban ni kwarto oy. Sa pagkaapo. Sige. Pohon na oy. Sige, ayan guys, shout out sa taga Maa, Davao City na sila diri si ma'am. No, layo in taong kaayo, no. Yeah. Nabangan na to si ma'am, mamayo, yang kay pamatis luwasa. Siyempre, ino ba na sa pagmangkos Ginoo? Yeah. Siyempre, tanang nga mo doon dire, manikam mo ta nga mamaayo mo. No, kay lisod kay na natin diri pamatis luwasa na to. No, yeah. Siyempre, sa karon na po nakakita ng video, labi na jud karon nan jud. Please subscribe, comment, like, and share po. Click lang bell button para updated ka sa ina-upload na kung pagkakadlaw. Shout out po sa mga nag-comment kadadlaw. Kung sa mga subscribers na 2,600 plus. Thank you so much guys. Shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Sa lahat ng mga OFW o sa akong mga suki sa Facebook. Hello po. Mga amigo na ko sa Facebook. Hello po dito. So maghilot ako. Shout out po taga Maa, Davao City. Love you guys. Grabe sa kama. Okay na ka na? Ano lang dito dito. Yan na doon ako yung Sira? Ready na ka, ma'am? Ay, kato ka? Basta ito naman.
Noemi. Ngayon. Mabuo ka, ma'am. Nabasa pa rin ka? Maglaba. Di ko daan bago mga laba, ha? Pili kayo bago maglaba, ligo. Kanta, nagbago. Ligo. Magkundi ka ka na matapang mo. Yung paano na. Yung paano. Ang sakit eh. Ah, doon pag lagyo nga nakakita sa kuha, bumi balagyo pa sila. Mapas mo dahil sila. Namang gyud bang Bukat na layo. daw ang tiin, nga dahil sa asa na daw sila ng ato. Nakita daw po nila ba? Saan mo saan pati man yung layo ah. Ano lang po. Pero daw tag na daw para na Davao Digos pwede ra. Hindi, tama-tama po, disot po siya. Ay ba, bukat na ilang tiil. Ha? Ikaw? Pero ano? Ha? Okay. Saan lang kaling buwan mo? Ang buhot na gusto mo? Ay, ang buhot. Burosis na siya. Kaya, magkuhan ka, practice ka nakita. Butang jaga kung lang na, kaya pagkatapos mo kaya mo ni mo po,
makabuktok ba. Mm. Ano mo mo bawat ng batiguang. Magtaas ang edad, makakuan ba. Practice yun. Mga diretso ka to nga. Ang marami ko kang nagkuan. Kaikar ako nagkuan. Naay kay gitaas ng ulam. Yung kagabi, matuwa ko taas ang ulam. May ko na. Ano yung batayanan yun? Mataas ang edad, mabawag ba? Kung nagaikamot, gamay pang hilot. Saan nagagdag ko? Nahurot mo na kusog. Kusog mo ginakuha. Kusog nga timing mo. Jing mo tayo. Sino siya? Ayun ito, sakit. Sakit ang tiyan mo. Reduce man ko, kung reduce ko naman kung naigamay. Ano, di yung grabe reduce, anak. Hindi na ito kayo, ano na lang. Kana, kaya rin yun. Ano? Ayan, no? Ano yung ito, Bima? Hindi makailan na. Paano dyan? Uy, asa ka na ito? Ayun. Pero sa mga pagaluan ng bigyan tawa. Ito. Hindi lang mag-post. Kaya dito mo na parking mo. Kami doon ang tricycle. Magbigay ko siya katuod. Hindi kayo siya ilado mo rin sa driver ko. Bata pa. Kasi tayo to. Nilibot, di ba? Nilipot mo? Kaya no, libot mo. Pwede yung tatod nila to. Yung binabigyan yan. So, ako. Ano yung nasa traffic light? Kanang kita doon na mo tayo ang mga tricycle ko. Dia kantok.
Pero man. Ikaw mo inom. Ayaw man. Oo na. Hmm? Mahukan ko anak mo abri. Bangun. Hello guys. Basta nag-ata pero Wala. ay sa ay di ba ayun ba? Ano ko rin sa kape? Hindi ko hiking trip na sa Addis Ababa. Ano dong? Dito mo na dito sa Nagtrabaho ba pag ulan? Kita mo tignas mo. Charge down. Open Naman. ang unsa nag-charge ni mo ibalong. Yan daron na kung daron yun siya para doon kayo ma-charge.
ma'am, okay sakit ko. Sana all. Ganahan lang siya ba? Salamat daw po. Ayaw ko So, siya. gusto lang ipagpapalito. Ayaw ko siya. Chicken Bukan Roma. daw. Nagkadabaw ko ka. Magdal yung kwan. Ano itong Bermirong, Davao? Salamat sa Ginoo. Ito si ma'am, kahinom lang. Yun lang. Sana all. Diba? Di naman sa lato-lato. Ilumot mama. Sakita na dito. Ganahan na siya. Ayan ka ma'am. Ate, mag... Kurente? Naagi kurente to. Nasaman, lagi pa doktor nila. Ano? Ako ni? Naibig ko sa langin, kung para to. Okay, good siya. Mark Zuckerberg. Anak din ako namatay. Mas din na wait man eh. Talk with Mark and Elon last night. Both guys are absolutely dead serious about this.
Tapos ito. So, Lipong-lipong na ko ah. Lipong-lipong na mo ma'am. so, Lagi ko na wala na kong litson ba? hindi, oras ka ako dito. So, ano mo dito? Hindi ko man na itong isaro na anak ko. Bigyan ka sir. Bigyan na ba sa inyo nga. Tagay ko nagigaya, tagaan ko bigayon. Ang problema na ano man ko ito yung hilotonon. Tubok ng sinama. May kamay no? Ah, sige. Pero kamay. Karong mag-smile kaya para makita ang breast. Ayun. Breast, saan tao na? Pilok. Ang sakit dito. Ha? Sakit yung drawing. Sakit yung drawing. Kaya ra. Smile lang din. Tanal mo rin mga ako. Hindi na utak. Kami nakailan ng ito. May Sa siyudad na palitan niya. Ito nag-subdivision. Ang kailan na gano'n mo sa subdivision, kanang atbang, kanang murag halos dito yun. Di ba siya mo tagdalay-galay? Busy ba? Ranang. Kanang Dahil kilid. lang diri ako, dahil lang diri ko. Di ba nga nga murag. Kaila ka. Ay, Luto ka din, maulak ko sa kilo sa spaghetti na ani ko eh. Tinahal 5 kilo dito na ano, kaya ano. Sige na lang. Pwede mo hindi ka mahatag. Kaya para balos-balos ay may hatagayanan mo. Tapos sa hamatag. Dito liman dito dito. Pag mag-gitsang ka dito, sigurado ginag. Bukogin mo din. Ha? Sige kamay na. Sakit yun eh. Hindi ka man. Blast ko na lagi ko mong. Laoy. Pabalos. Ay, ibo ang tubig ha. Ang tubig sa lumisito ba, ibo mas mata. Oy. Kalimot. Ay, nagkamuntak na kumagdam-gam. Ni mata, maligam-gam. Kamu di akong ginagawa. Tapos, bigay din sa lumisito. Ano lang ko? Dili po siya naghanap limosito. Ngayon ano man, mga kuwan ka, palipong, acidic na siya, mapili ang sugar, ano po ba? Kung parang yung sa kabaso na piga. Pwede po may mag-tea. Bawal. Pwede ka mag-tea, pero ako dili ko. Hindi ko masagot. Kung mag-tea mo, bahala mo. Ano? Ayaw Kung mo. mag-soft drinks mo, bahala mo. Ang dapat sa ligay tubig, ano? Ang mag-soft drinks lang, ako lang. Ano? Ganun to dami di mag-soft Pwede, good. Pero, Karon mo dili inom. karon. Pero di Yeah, pa. mo inom, good. Mo inom lang, good. Wala mo guna siya. Pero dili paron ay sunod na ko. Hmm. Kundi na ubasan na lang mga Diyos at ano. Ang sakit ni kinaani mo. Siguro ni sis, siguro ni. Sis, Para gani mo wala ayaw pugni. Wala nang sis diya. Ah, yadto pa kag magpahilot. Dari eh, pa bisa magkadilya pag ni mo sis na, bisa paikap. pag kidney stone na. Hindi ko na atrasan, ayuhon ka na. Binuoray, bahala ha. Eh, ko lang dyan ko matouch. Ayaw salig sa mga hilot. Salig sa Ginoo. Tawat ang hilot ang babae ko. Ang pagtitig dito naman pahigunitan, yung tuhod. Ito si kita daw. Ito sige, dili na ko hilot, ang gunitan lang na ako. Gunit na ko, paslapan. Pag ako ma-post ba? Isa pa lang, kaya naghilot naman ko. Isa pa ka ma-post pa ng part 2. Abot talaga na tanan sa YouTube. Pagkatuin. Pagkatuig niya, magkatusag pangihilot, di niya pahikap. Ayaw, hikap pa. Ayaw mo. Isakit lagi daw. Eh ko, sige, mo ito rin. Madoktor po. Hindi maayo. Daga nagkagipainan sa mga arthritis o sabang. Daga na ko. Ako lagi kas no, gikan ang lipis pinsi. Nga na timing man daw nga pati daw bisiha.
Ano search na diyan uyab. Search. Ibo. Ano to? Gawas mo na ganda kayo. Ako araw na tanan ang magawas diya. Mm. Puro na. Tawagan niya, ano na sila. Bangon gud siya. Nya, wa pa nimo lagi pa kunitan. Wala na ko gihilot. Uli na ka po Wala lang yan. Gulitan lang. Mm. Di mo ni pahilot, sige di na ko hiloton. Gulitan na lang, siya ron na malampod. Di ka masugot, gunit lang. Gunit ito kaya kanina ka ni. Ayaw ko na. Kasi muliyok ganin na ayaw. Ayaw ito ng habwa ito mga buko. Hindi ko mo promise pero pahikapa lang ko. Ayaw eh. Kasi sa iyang daon na 20. Daon pa lang no. Assurance na maayo. Pagkakas sa exhibit. Ano man? Yawan. Saan mo to? Ako na niya. Nag-andre? Muli ba mo tubukin? Magani. Ito ba mo tugilis? Wala na lang siguro. Ano na, mo busy na sila dito. Ano para sa mama nga. Wala rin pa masakyan. Kamu rin pa masakyan. Sakyan na sa Litson. Parte yung tagbunga yun natin. Eh di na mo dagat ng jeep eh. Dagan, okay. Ay mo ke. Okay. Kanilang pito na kinaandok ko. Hindi man akong ulit na ino. Dili sakit. Sakit sa sakit. Muli daw. Magkatulong. Ang kinakalit na ko. Tambal. Okay na po. Di ko man ito galaon na mamulit ng bitsa nalagta din na natanggalin ko yun. Pwede. Ha? Kasi pag ano na to ba na naglingkod?